mga kapudibis, today kakain po tayo ng ginisang bulaklak at bunga ng kalabasa at meron tayong inasal na manok at meron tayong iniyaw na bangus. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Kaya mga kapudibis, malinis na yung kamay namin mga tangking kapampangan. Manganta na po. Opo, Ayan. ano po kanya? Paborito ko to, bulaklak. Ay, bulaklak ng kalabasa. Oo, yan o. Ciao, yun o. Sarap nito. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga kaputibis. Tamis na. Ang tamis at sarap. Bulaklak ko. Natumba na. Itong bahuso. Ano natin? Boneless. Oh, Ay, na ano? laki. Ang laki. Ayaw mahika. Yan. Dito na lang namin. Yan. Dapat ni Ate Albi. Layo. Sarap ng gulay. Ang tamis. Yung mga bata, kain ng gulay. Huwag puro baboy muna. Mainit yung ano ngayon. Oo nga. Yung mga bata kasi mahilig sa chicken, sa egg, no? Kain din kayo ng gulay.
Oh, Cheers. Puro daon yan. Ito pa. Thank you. Sige. Ito na mag-sili. Ayaw na ni Ate Alvin na kanin. Akin lahat yan. Akin lahat ng kanin. Gulay na lang sa akin yan.
Linis na. Sarap. Ayan. Ay, mga foodies, naubos po namin. Mga foodies, thank you so much po sa support ng mga Pinoy Mukbangers, mga kasama namin Pinoy Mukbangers, at mga supporters po namin at nakasubscribe at nakafollow po sa amin. Thank you so much po. Maraming salamat. Mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalen, Cook Like Crazy, at syempre yung Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie B. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.